you. Thank you. Kagapay. Masarap yung spaghetti, bebe? Masarap spaghetti? Ha? Opo. Ay naintindihan sa buong mundo. Yung programa ito, Kagapay, programa sa buong mundo. Salamat tayo sa Kagapay feeding program na nandito sa Rurito. Salamat. 1, 2, 3, go. Maraming salamat. Salamat po. Maraming So ngayon guys, andito yung mga bata sa barangay hall upang tanggapin ang feeding program ni Kaagapay. So tara, samahan nyo kami. So ito guys, si Pastora Herlin Raramo. So ngayon guys, what's up mga Kaagapay? So bali, mag-umpisa po tayo sa pagtanggap kanilang mga spaghetti. Please like and share to our YouTube channel, and then subscribe and comment down below, and please like and like and like. So madam, ano po yung masasabi nyo sa Kaagapay feeding program? Maraming salamat po sa Kaagapay feeding program. So ngayon guys, kung makikita nyo po, atat po sila sa pagkain. So, go. Maraming salamat sa Kaagapay feeding program. So ano yung masasabi mo, kuya? Maraming salamat sa Kaagapay feeding program. So ayan po si kuya, mga kuya natin dito sa barangay San Pedro Rojas Isabela. Ayan po. Kamusta ka, Zian? Masarap bang spaghetti? Sige, tignan mo yung camera. Maraming salamat. Yeah. So ngayon guys, tara bigyan ng ating mga naka-quarantine, mga bata po dito sa barangay San Pedro Rojas Isabela. So bali, samahan nyo kami mga Kaagapay. Tao po ka lang. Hello po. Hello po. Mga Kaagapay po. So, bali dito guys, yung bahay ni Eta Luis. Naka-quarantine yung mga anak niya. So, bibigay natin to para sa ganun matitigman nila ang spaghetti ni Kaagapay. Iiwan mo na lang dyan. Madam Beba, Kaagapay. Nasa loob po sila. So, andito po yung mga naka-quarantine guys. Yan po. Thank you po sa spaghetti Hawaii po ay bless ka lang. Ay, So ito po si BHW Herlin Rarama po. Hello po. At andito rin po si Kapitana. Hi Kapitana.
So mga ton, masarap bang ang spaghetti ni Kaagapay? Opo! So ano masasabi nyo? Maraming salamat. So ayun guys, ito yung mga batang pasaway dito. So bali takbo silang takbo. Oh, yun na naman si Kuya. Naimas na spaghetti? Opo! Kurang? Kahit yung Dubai? Magte-take out daw po siya mga Kaagapay. So ngayon naman guys, andito na po tayo sa bahay ni Nanay Aloha kung saan i-bless natin yung bahay niya. So bali andito po tayo para sa ganon ating bisitahin at salubungin ang Christmas niya. So bago natin umpisahan, tinatawagan ko si Pastora Sarah Jane Ilarde. Pastora? Yan. Tayo po'y manalangin sa araw na ito. Let us pray. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito, sa mga blessings na pinagkaloob mo po sa amin. Maraming salamat po sa blessings na binigay mo sa family ni Ate Aloha. And thank you, Father God, sa mga taong ginamit mo. Most especially, Father God, sa mga Kaagapay, Kalinga, at kay Sir Asimbasyon, at kay Ma'am Alcon. Thank you, Lord, sa mga puso nila. Salamat kasi lagi kang andyan, nanggagabay sa kanila. At ino-open mo, Father God, yung mga taong nangangailangan talaga ng tulong mo. Maraming salamat sa mga instrumento mong ito. At Father God, i-bless mo po si Ate Aloha at ang kanyang pamilya. Mabuild nila po ang kanilang bahay na mayroong pagmamahal. At maraming salamat po sa mga taong tumulong para ito po ay mapatayo. More blessings, Father God, sa mga taong taus-pusong tumutulong sa Kanya. At thank you, Lord, sa mga instrumento mo kay Sir Val. Thank you, sa lahat-lahat, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ayan, Merry Christmas po sa ating lahat. Ngayon naman, cutting ribbon na po tayo kay Nanay Aloha. So, Nay, asan na yung gunting? Nen, wala lang. Tinaluan na tayo. So, Kap, halika po dito. Samahan niyo po kami. Makamangsa ka po lumay. At Aging, halika dito. Dito kayo. Di ka nagtayo ko. Kasi kayo. And 1, 2, 3. Ayan! Ang inyong bahay. Pasok na po. Ating tignan ang salubungin natin yung bahay niya. Tara mga Kaagapay. Ayan. Ito po yung bahay ni Nanay Aloha. Kung napapansin nyo, yung dati niyang tinutulugan, walang-wala siyang bed. Ngayon na, tingnan natin. Buksan natin ang curtain. Ito na po ang bagong higaan ni Nanay Aloha with foam. May kanya ding kumot at unan. Ayan po. Bago na rin po ang kanyang kulambo. May Dorabox na po siya. Lamisaan, table. Ayan po ang bahay ni Nanay Aloha ngayon. So bali maraming salamat po sa lahat po ng tumulong at nagbigay ng oras sa pagtatrabaho sa bahay ni Nanay Aloha. Especially sa mga Kaagapay team, Kalingap team, at kay Sir Asim Bashir, and also kay Kapitan Larry Obaldo na siyang tumulong din. Maraming salamat, Kap. At ngayon naman, i-award natin ang certificate ni Nanay Aloha.
So, aking babasahin ang nilalaman ng certificate. Kaagapay Pabahay Project Isabela Chapter. Certificate of Completion. This certificate is presented to Aloha Lagisma, a second housing project beneficiary, given this December 25, 2021 at Barangay Doña Concha, Roas, Isabela, Philippines. Presented by Asim Bashir. Maraming salamat po. Picture, wait. Picture ka na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. At ngayon naman, pakinggan natin ang mensahe ni Kapitan Larry Ubaldo Jr. Para po pa kami sa manging. Fix up. So, magandang umaga po sa ating lahat and Merry Christmas po sa ating lahat. Kinagagalak po namin na magkaroon ng bahay si Madam Aloha at kanyang mga anak. Salamat sa Kaagapay, sa Kalingap, sa lahat ng sponsor nagbigay ng tulong sa kanyang mga kapamilya, kay Kapitana Alcon, sa lahat ng nagbigay ng effort para matapos itong bahay ni Madam Aloha. Maraming salamat po. And sana yung pangalawang bahay matatapos na din. Maraming salamat. And Maraming salamat, Kapitan, sa iyong mensahe.